maganda na yung bukas dito eh. Ay, oo nga. Ay, Oh. Wala pa ako talaga pagbukas niya. ay, hindi na lalo kay Kim. Wait ah. It's still covered. May photo card na. Upo mo na sige. Tignan niyo. Silipin natin na lang. Tignan niyo yung photo card. Yung gusto. Ang gusto namin ni Mami. Oh my gosh. Ay, lang. Oh. Cute talaga niyo. Talaga naman din siya. Ay, wala. Ano na dalawa yung photo card? Oh, yan. Baka na.